Hello, hello. Uy, Athena. Good evening, Alina.
Buti may signal ka, Tina. Hindi na ba tinatago, pinapatay yung ano, yung wifi mo dyan? Salamat po, Ate Ina. May free wifi ba dyan? Ba't saan ba dati kayo Ate Ina? Lumipat ka? Naglipat ka Ate Ina? Nagano lang kayo, nagpunta lang kayo dyan. May wifi operation. Si anak ng anak ko. Buti may kakwentuhan ka dyan. Inay. Hindi ka nagbibilad dyan ngayon. Ligtas ka na din sa pag-aalaga. Hindi ka nabibilad. Hi Jay. May bear. Ila po, ilaw. Ang bilis ah. Ang bilis ka lang, busy ka G. Karating ka ka G. Ila po. Good evening. Good morning. Si Dudu. Bigla na lang nawawala ng ano. Jim Lady. Team Paru-Paro. Di ba yung Team Paru-Paro ati? Ano? Ba?
Still paru-paru. Garap mo yan, Menebel. God bless us all. Jinglite. 140. Maybe pa. Bakit dalawa lang? Idol. Pugat, sleeping. Grabe idol ang mga ano mo. Sleeping. Sleeping my beauty. Ito mo na, tambay ko idol. Thank you. Aga pa pala oh. Abot ito ng 10 hours. Hindi kayo napasok. Wala. Abutin ito ng 10 hours. Pag hindi kayo pumasok, 10 hours yan. Ay kaya dyan. Salamat. Ay, sir, like of simple kitchen. Thank you po, thank you sa inyong pagpunta.
Hello, Jay. Jumpazu. Good evening. JJ. Si Dia, hindi na naman nag-live. No, Jay. Wala naman kaninang alas 5. Genuine therapy like of Luciso. Lucero. Tambay lang ito host hanggang... Wala, tagal pa to. Sige, okay lang po yan. 10 hours lang to. Hello, is public sleeping. Sleeping Gopings. Malaya to si Lulu. May mga nakatambay naman, iisa lang ang nakikita. Ano naman sana ang live. Ba yan? Munti ka na naman. Hindi, bunso ako kasi nawala ng kuryente. Ayun, bumalik. Ba't na bumalik? Buti na lang, bumalik pa. Hindi tumagal.
Ayaw pag live ng ano, ng maaga. Okay po, Maati Marjoy. Sige po. Naghahabol-habol din ako sa live eh. Baka kasi pag ano, umulan na rin dito. Kasi padilim na ng padilim yung mga ulap dito. Sana mawala na yung bagyong yan. Kasi yan na naman nagpapahirap. Bagyo. Hanggang sa dulo ng mundo. Thank you, Sir Lyco. Hanggang dulo yan. Basta hindi mawalaan ng kuryente. Hanggang sa dulo. Buti kahit na mawala ng kuryente, bumabalik din. Basta bumalik ka agad ang signal. Pag hindi bumalik, yari. Kagaya nung ano ba yun? May isang araw yata yun. Pahiga-higa ako pagtingin ko pag ano ko, brown out na, wala na. Malakas ba signal? Bunso. Sa base slide ko pag gising ko wala na. Patay na. Wala ng kuryente. Yun, ilang minuto pa lang naman pati yun. 23 pa lang yata yun. Biglang nag-brown out na naman. Lagay mo. Bulalo ba yan? Uy, Jackie. Jack. Nung ano, hindi kita na lagyan ng jacket kasi tulog. Thank you, Jackie, Jack, sa pagpunta. Maraming salamat. Pasugod po daw sa iyong nakatin. Ang bulalo yata yan ni Bunso. Ano bulalo? Wala si Winsel. Kanina nandun yun kanina. Ba na naluto ng pulutan. Sino ba tong model mo si Randy Santiago?
Bulalo is real. Bulalumbak. Yung adobong atay ng manok, sarap niyan. Sarap sa may rayuma. Salamat po, Jackie Chuck. Walang anuman. Ba't lang kasi? Pag maaga kasi, wala pa si Vincent. Gusto niya mga ano yan, mga alauna. Alauna ng Pinas. Gusto niya na oo. Hindi naman yata yung nakapin mo yung bulalo eh. Pinapanood ko nga yung bulalo mo. Bulalong may mais. Special mais. BCJ ano saan? Sa Jua? Bakit lagi bang nagkikita yung dalawa? Hindi na yan makakainom si Vincent. Baba mo Jackie Jack para makilala yung bahay mo. How to cook authentic beef bulalo. Tawa ka dyan, ano. Umaya ka lang, ano. I-ano natin yung bago. Nakakaya naman. Yeah. Jackie Jack, pakisugod po. Mga kapatid. Sa kamay pa lang, kilala kong ikaw ang nagluluto, Bunso. Ano yun, pressure cooker? Parang ano, hindi pa nakulo yung Bunso. Ay, pressure cooker. Yung maganda, magluto ng bulado. Pampalambot. Ilan ba minutes yun? Tambak na naman harang niyan si Bunso. Ang ikli pa naman ng ano, ng mga harang. 3 minutes. Major Baita. Baita.
13 minutes. 13 minutes and 45 seconds. Ang iyong bulalo. Grabe, napakadali lang pala. Talagang madali lang. Pag may pressure cooker ka, mabilis lang lumambot ang baka. Pasugod po sa ating nakaping si Jackie Jack Vlog. At ako'y kinatapos ko muna ang bulalo recipe ni Bunsoy. Jeffrey Black. Hoy kapatid, hello po kapatid Jeffrey. Thank you sa pagdalaw. Nag-love shout out Jeffrey Vlog. Ating new kapatid. Hello po. Parang ingat na ingat ka, Bunsoy, maglagay ng lahok mo sa ano mo. Discarding ano yan, discarding pampahaba ng oras yan. Send photo, Jeffrey. Story. Miguel Shadow. Jeffrey Vlog. Wow, sarap. Luto na ang bulalo. Tapos bagong kape at kapatid si Jeffrey Vlog. Okay. Meron na yan. Osa. Nakaano na si Jeffrey Vlog. Nakita ko na yun doon sa like up sa ating si Jeffrey Vlog. Ganda ng pagkaluto, Bunsoy ang bulalo mo pang restaurant. Ganda kasi may pressure cooker. Ang bilis lang lutuin ang bulalo. (22 hours 91 views). Ayos na yan. Maraming salamat kapatid. Walang anuman kapatid. Bagong kapatid. Kapatid number please support kay Jeffrey Vlog. Support po. Please support guys sa ating nakapin. Please guys, Jeffrey Vlog. Maya kasi pinatapos ko pa yung bulalo ni Bunsoy. (13 minutes).
and 45 seconds. Deep, makipagdikitan ka dyan sa mga bisita ni host. Marito sa kanila, maganda rin sa kanila. Ayun. Okay, kapatid. Kung mga ano nila yan, mga min nila yan. Si JJ Jem Peso, min channel na yun. Jeff. Saka si Meme Bear, min channel na din yun. Ano yun, ano, ba mo sure like ko? Palitan ko naman, kaga. Ay, Jeep, musta ka na? Hello, Jeep, musta na? Ito nga bunso, pinapanood ko na nga. Ang iyong bulalo, pasok lang po kayo. Mamaya ka na, naunahan ka ni, ano, sir like ko po. Ito matatapos ko na yung bulalo. Ang sarap pang pulutan mo. Ang bulalo recipe. Ito buwa. Ano? Magit 1-8. Mag-ano na yun? Mag-1-9 na. Di ba, hindi nawala ng ano yung wifi dito. Nagka-problema sa wifi. Yan. Minsan, tuloy-tuloy kasi yung ano, yung hangin dito malakas. Diba dala ng bagyo? Eh nagka-wala yung signal ng wifi dito. Minsan nagpuputol. Hindi ako nakakaano ng WhatsApp kasi napuputol yung live ko. Ay, Ate Che. Hindi, yung ano ko kasi, yung min ko kasi, naigala na support. O yun, nagbawas. Nasili pa ako ni Lolo, binawasan WhatsApp ko. Mga kapatid, may love shout out. Diyan na ako bunso sa yung ano, sa yung bulalo. Diyan. Na.
Ano ba naman ito? Bilis. Ate Mika. Si Ate Mitchgam. With bakas. Marunong maglasa ng bagong jeep. With bakas. San ka jeep nagbakas? Born again ka pala, Chuk. Born again. 9 million Miguel everyone. Thank you po sa support. Si Winsel kasi pang ano yun, pang hating gabi yun. Eh, hindi pa nag-ano, papakita. Busy pa sa kanyang yata. Sa Winsel. Ate Chi. Oo nga, kanina, di ba? Eh, sabi ni Pugak ni Idol Pugak, andun daw sa kanyang yata. Sa yata niya.
Kuya Mix, mas gwapo ka. Be, gwapo. Ba, wala, hindi na magbabago yun dun sa'yo. Hmm. Paano, masikip yun kaya sinusuot ko para lumit-liit. Ate Marijoy, Marijoy. Fernandez like ko. Kuya like ko. Ate Chi, maraming salamat sa inyong pagpunta at pagtambay. Like ko farm, pam. Family like ko. Ate Jutski, Ate Chi. Kuba, Electros, Gama, Tanggang, Tangka. Ito sa... ano to, 10 years. Nagbaba na ako na check ko lang first. Okay, Idol Jeep, Ray Vlog. Thank you, thank you. Okay, okay, mamaya pa naman ako, mga 10 years pa ako. Wala ka dyan, baba na ako. Iyon ko ulit to sa iyo. Nakatambay. Maraming salamat po, Ate Marijoy. Ate Marijoy, Marijoy. Ate Chi. Kaway-kaway, Ate Chi. Cool watch Jeep. Miguel at shoutout. Sabi ni Sir Lakop TV.
Walang bumigay ng tsawa. Anong ihahatid mo? Hatid yata ni Jeep ang ano. Watching po, watching. Hello. Ang bilis, 1 hour kagad. Lucel Black. Wala nang ibibilis sa like ko. Yung oras lang ang mabilis. Yung signal dito, bumabagal ang bumabagal. Dahil sa panahon. Ate Merju. Kala ko'y may ginagawa ka. Dito naman Ate Chi, kahit maraming nakakonik, hindi naman siya mabagal.
Ang problema lang dito, yung hangin, tsaka pag umulan, dito, kunting ulan lang ng malakas, nagbo-brown out na. Oh, kung iisipin, dito sa Pilipinas, mabagal pa siya, mga signal dito. Pero kung ano yun naman, okay lang naman sa ano. Ay, pagkapit bahay, malalam, makakunik talaga yun. Oh, kasi dito sa amin naman, pag may pasok naman, yung mga napunta dito mga estudyante, yun, lahat yun nakakunik. Pero yung signal niya, okay naman. Pag ano lang talaga, yung malakas ang hangin, tapos yung ulan, yun, dito nagkakaproblema yung signal, maulan. Eh, pag minsan nagbo-brown out pa, kaya walang wifi pag nag-brown out. Hindi naman, ano pa, madilim-dilim na. Kaya lang, yung hangin, ang lakas ng hangin. Sa amin dito, ilan ang naka-cellphone? Apat. Ano? Mahigit 10. Ang gamit dito sa amin, lahat nakakonect. Ay pag nagpuntahan pa dito yung mga estudyante, mga klase ng mga pamangkin namin, yun, mga nakakunik yun. Kaya pag dito naman sa amin, pag nawala ng signal, napunta ako doon sa kaibigan ko. Ang problema naman doon, maingay, hindi ka naman makapag-live. Armin, Armin ba yan? Armin.
Wala naman tayong magagawa pag nakakunik. Pag nagpalit ka naman ng password bunso, nakakaya naman. Diba? Ba, sabihin sa'yo damot. Ganito, pag ganito naman oras na, karamihan dito sa amin, mga tulog na. Kaya minsan dito, kalaban mo lang talaga dito. Burn out. Talagang talo ka dun pag nag-burn out. Talagang patay ang live mo. Hindi ka naman makakaano dyan, Ate Chi. Hindi mo mapipigilan yan, mag-connect dyan. Siyempre, isang kasama mo lang sa bahay mo dyan magbigay ng password, hindi kakalat na din yun. Pero kung yung marunong ka magpalit ng sariling password, yun, may isahan mo sila. Sabihin mo, mahina sila. Ganun talaga yan. Hindi mo mapipigilan. Pag wala ka, magkukunik yun kasi libre na yun. Okay po, Atina. Maraming salamat. Una muna yung work muna. Pagbalik mo, Ate Chi, connect na yun. Sabi, wala si mama, di magkukunik na yung mga ngayon, mag-classmate.
Sige po, Athena. Ingat po. Work muna po. Para hindi mapagalitan. Diba? Nag-vlog na? Wag mo pa. Ang oras na.
Atichi, atichi. Ati Ina. Kuya Manuy. Bakit? Kuya Manuy. Dito lang ako sa tabi. Nakatingin sa inyong lahat. Pangalan ano? Jeep Sangkagaling. Di ba nagsundo? Nagsundo ng chicks.
tawanan ka ni Ate Chi, may sinundo lang po, boss.
Nakamute nga pala. Gawa ka ng mga ng mga 10 hours na live. Tulog-tulog na. Itulugan niya. Wala na, tinatanggal ko na yung nakamute kanina. Oo, kasi dati yun min ko lang yung mga ginagala ko. Ayun, lagas ang watch hour. Dati yung watch hour ko, mga umabot na ng 400. Bumagsak siya, umabot na lang ng 50. Yung nag 700, nag 270 ulit, yun, nag live na ako. Yun na, tumaas na siya ng tuloy. 2 buwan. Kulang 2,000, 2 buwan. Kaya lang nung nakaraan yun, nabawasan kasi hindi na control yung pati min ko kasi gumala, ayun. Kaya nabawasan. Oo nga, Ate Chi, siyempre, alam mo naman ako, supported minsan. Minsan, dalawa yung nakatambay ko. Kaya yun, napagalitan ni Lulo. Dapat talaga pag media lang nakagala. Isa lang naman kasi yung pang-support. Di mo marunong mo. Buti ko may laptop. Well, kunting tiis na naman lang. Enjoy lang sa ating vlog, ating YouTube. Mahirap seryosohin. Masasaktan ka lang pag ganyan nagbabawas. Friend ko yun si YouTube Kaya lang tinitira ako ni YouTube
Ate Marjoy ng Hong Kong. Di ba Ate Joy, papunta dyan yung ano, yung Bagyo? Hong Kong ba yun? Parang doon yun sa inyo, Hong Kong. Ate Amy Vlog. Isabit natin si Ate Amy. Pabiyo po guys yung upload ko. Bala. Mamaya yan, Bansoy, si Amy muna. Try. What something wrong. Sis Marjoy. Nakalag ba yun siya, no? Ate Amy? Nakalag ka pala, Ate Amy. Baka mapagalitan ka ni ano. Ng YouTube. Ipin yan live. Ah, okay. Kaya pinalitan ko na. Bumapag maano si Ate Amy. Wala na. Tinanggal ko na. Si Bunso nakapin. Yung kanyang bulalo. Palo pa. Hindi ganyan abang. Litoy TV Mix. Thank you sa inyong pagdala. Yan sis na. Tutok na pasok. Ginap siya sa atos. Salamat Litoy Vlog TV. Ay Litoy TV. Tamsak host. Tamsak. Litoy TV Mix Vlog. Thank you sa pagtamsak. Malakas ba dyan, Ate Joy? Di ba papunta yung bagyo dyan sa inyo?
Ati ina, ati ina, di kay Stevie Vlog. Sanay na yun, bunso. Kunting pabango lang, okay na sila. Hilig pa sa sibuyas, kaya ganyan. Ba't maingay?
mga yan sa ano, sa sibuyas. Sayang siya no, yung siling malalaki. Mga hilig niyan eh, mga yan. Magla-live ba bunso si ano? Si Jeffrey? Sigurado ko, 20 pa lang ano, watch out. Di ba may dito? Sabagay, isang beses pa lang yata nag-live. Mga ano lang yun, yung ginagawa niya nila bunso, punas-punas lang. Tapos pabango, yun na. Eh, di ba ngayon, mga ano pa naman tayo, mga gising pa naman. Siya ang magsunod sa akin. Wala naman yata ang susunod sa akin eh. Hindi naman yata magla-live si atin eh. Di ba may pupuntahan daw yung sa atin eh. Wala ka na bu Jesus. Bakit naman? Para mapunta natin. 13 million. Salamat po sa inyong lahat sa love and support kay Hus. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat. Para maaga pa. Magto 2 hours na ako. Umaga pa naman eh. Alas 10 pa lang. Alas 12. Tama siya. Sige po kapatid. Yun. Mga hindi naman talaga sila mga naliligo. Mga tamang ano lang sila, tamang pabango lang. Yung mga ganyan, mga ano. Pero yung mga yung iba, halimbawa sa atin, yung mga Bombay, natututo na rin sa atin ng ugali ng Pilipino. Mahilig na rin silang maligo. Pintuan mo kami, Jeep, yung mga paano mo man-chicks. Ano pa, 16 minutes na lang. O, 16 minutes. Magto 2 hours na ako. Tambay ko sa buong Saudi.
Lapit na ako. Hmm. Ikwento mo ng sinilang ka. Sir Rico. Yung buong Saudi. Hindi ka nagsalita. Iwan ka ng buong Saudi. Sa Atina, matindi si Atina eh. Ano yung Atina? Ano mo yun? Mga alaga mo yun dun? Sa ano mo? Talagang todo bilad ka pa pag-aalaga ng mga ano. Ano daw kasi yan si Atina? May free wifi yan sa kanila. May free wifi kaya ganyan niya. Eh malapit ka na po matapos dun Atina. Nagkaroon ng free yan si Atina kaya nakatambayan dito. Na-stuck ata yung ano eh. yung, yung CP ni Ate Chi. Okay lang po Ate na. Uwi pa naman kayo. Enjoy ka lang Ate. Kailangan mo mag-relax. Relax. YouTube. Kapatid, like po nga. But, saan ka ba napunta Ate Chi? Ako nga, nagturo sa akin si ano, si Ate Ning. eh sa nag-live ako, paano pag ano? O sige, pindutin mo yung picture ko. Pag nasa live ka na kasi, ayun, doon mo na ano.
Bukas. LS. Ito. Papakita ka natin na. Ate Ina, nakita ko naman si Ate Ina. Ate Ina, magkwento ka. Magkukwento yan si Ate Ina kung paano bumango yung mga amo niya. Viral yung bukas sa dumugan niya, Ate Ina. Mas maganda pag may mukha. Nakikita ka ng lahat. Okay, kapatid. Right. Magtatakbuhan yan papunta sa live ni Ate Ina. Kaya like schedule mo na yan si Ate Ina 4 hours. 4 hours, eh? Si Ate Ina, nakita ko na sa Facebook. Alas 5 ng umaga daw si Ate Ina. Hanggang alas 9. Okay, alas 7. Kung walang light si Gigi Galo. Hanggat may prepang wifi si Ate Ina. Ano mga Ate Ina? Lapit na ako, 8 minutes na lang, 8 minutes. Thank you po sa support. Ina Raimondo. Kapatid Jeffrey, ikaw na susunod. Tawagan mo mga makeup artist. Jeffrey, mag-set up ka na. Malapit na ako, 7 minutes. Six minutes. Doon makikita si Ate Ina. Mahusga na ang kanyang pangit ba ako. Siyempre maganda. Ate Ina pa.
G-Boy, mag-sit up ka na. $11 million in the house. Thank you sa inyong pagpunta. Buti natapos kagad ako ngayon. Alas 12, sisimula pala ako mag-live niya. Para matulog. Ngayon, naka 2 hours na. Diba? 5 minutes and 4 minutes. Ate Ina, promise yan ba bukas mag-walk ka lang? Okay, 4 minutes na ng Jepo Vlog. Jepo Vlog. Mga anong oras ati na ano mo, LS? Alas 5 na madaling araw dito. Mga ano yun. Gising ba yan ang ano? Gising. Jeep, may PM ako sa iyo. Yes. Uy, Kuya Puji, nakahabol ka. Ako'y mag-i-imp na. Kuya Puji, silip lang host work mode. Okay po, mag-i-in na rin po naman ako. Nag-live lang. Ingat po, Kuya Puji. Gising na kayo dyan, Pinas. Tapos baka itutulog. Kasorti. Oo, kasi 5 hours ang ano namin. 5 hours ang una na. Pagising na kami, kayo patulog pa lang. So, Kuya Puji, Miguel Love shout out. Nasa work pa yun si Kuya Puji. Nasa ano yun eh. Nasa US. Si Kuya Puji. Doon yun nagtatrabaho si Kuya Puji sa US yata. US ata yun. Oo, sa US. Kaya pag lagi na nasa si Kuya Puji pag paumaga na. Kasi paggabi na rin sa kanila, palabas na sila ng trabaho. Ay, patulog na sila pala. Sir Kuya Puji, wala ka bang sabi? Kuwain mo kita ngayon. Ano yun? Ano? Jua Challenge. Sumilip lang yun. Kaya Puji, may ano pa yun, may work pa. Ate Chi, kaway-kaway. $30 seconds. Hello. Thank you. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa aking live. Thank you. Punta tayo doon kay Jeep.
Jeffrey Vlog. Tayo, joke lang sir. Kuya Puji. Anong joke? Walang joke. Jowa challenge. End ka na host. Mag-i-end na ako. Bye-bye, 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 bye-bye. Punta tayo doon kay Jeffrey Vlog. Bye-bye. Ayun na ako. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa aking 2 hours. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye, Ate Chi. Ate Joy. Ate Marijo. Sir Laiko. Bye-bye po. Bunso. Bye-bye. Doon na tayo sa kabila. Bye-bye.